Hi kabayan Christophe TV Channel It's me again <laughs> Kumusta? Yeah. Hi kabayan Christophe TV Channel It's me again <laughs> Kumusta? Ako eto kakaw lang namin sa trabaho Medyo napaga kami kasi Kasi walang masyadong trabaho ngayon eh dahil na rin sa coronavirus medyo konti yung natanggap na order ng boss namin kaya konti lang yung nat natrabaho namin o gagawin namin yun medyo mamaga tayo ngayon mga kabayan so may time tayong konti para makipagkwentuhan muna sa inyo ang topic natin ngayon yung buhay ng isang OFW dito sa Korea kaming nandito sa Korea pag sinabi kasi ng Korea akala kasi nung mga iba malaki ang sahod maganda yung buhay saglit lang yung pera pero hindi nila iniisip ang pag abroad lalo na pagpunta dito sa Korea minsan swertihan lang din naman yan eh merong among mapupunta ka sa amo na pangit ang ugali may amo naman na maganda yung ugali, maganda yung pakikitungo niya para sa iyo. Iba-iba iba naman kasi kahit naman saan sa bansa. Swertihan lang din ang pagpunta. Wala naman yan sa porke ang ganda ng bansang pinuntahan mo, ibig sabihin eh mamumulot ka na lang ng pera. Bedo process yung bagsak mo, ganun ba? Dito sa Korea, kapag na na-chempuan mo na-chempuan mo yung employer mo na medyo maganda, swerte ka. Kasi may employer na yung pag sinabi mong literal, yung mabait. Yung hindi pala sigaw, hindi pala utos, hindi pala mura. Kasi may nagmumurang koreano. Alos lahat naman yata. <laughs> At saka, ang mga koreano, yung first impression nila kasi sa'yo, lalo na kung hindi ka nila ka, ngayon ka lang nila nakasama, tulad ko nung bago ko, sa, sa, sa akin ng opinion na kinikilatis ka pa kasi nila eh. talagang sisigawan ka mumurahin ka ngayon kung yung pasensya mo konti lang ay wala hanggang sa makakasagot ka ng hindi oras siyempre dito pa naman sa kanila ang ano nila rito edad basta't sila may edad sa sayo kahit tama yung ginagawa mo yun yung tama yung para sa kanya hindi ka pakikinggan yung opinion mo, pakikinggan niya yung opinion niya dahil nga mas matanda sa sayo, mas alam niya. Ganon dito sa Korea. Kahit sa, di ko alam no, pero dito sa amin kasi, alos lahat ganon. Kahit tama na yung ginagawa kong trabaho, kumo, siyempre, mas matanda sila sa akin, kailangan ko sundin kung ano yung ginagawa nila. Kahit pa masira yung gina, ginagawa namin, dahil dun sa idea niya, wala akong magagawa. Ganon po dito sa Korea. Tsaka dito sa Korea, pag na, nakachempo ka ng pangit yung employer mo pala, andun yung tendency na madedelay yung sahod mo, and, uh, andun yung accommodation nyo, minsan container lang. Siyempre, pag winter, naku, talagang sobrang lamig. Talagang lamig na lamig ka sa loob ng container. Imagine mo yung container, di ba? Balot ng metal, ano ba? Hindi ko alam, basta... Siyempre, yung palang pag hinawakan mo yun, nahawakan mo yung pag winter, sobrang lamig na Paano pa kaya kung nagyayelo pa? Oh. Pag naman summer naman, mainit din naman. Kasi kulob lahat yun eh. Kung hindi ka lang magbubukas ng bintana, walang papasok na hangin. Eh unlike naman sa bahay siya talaga, may mga ano yan. Although may mga aircon naman, linalagyan naman ng mga aircon yung container pag summer naman. Kaya ganun. Pero hindi siya tulad nung hindi, hindi kagaya ng literal na bahay, may mga kisa may meron siyang kahit na malilit lang na siwang na butas para may tendency lumabas pasok yung hangin. So, yun. Sinishare ko lang to sa inyo dahil para naman makapagkwentuhan tayo dahil para magka-idea kayo kung ano yung buhay ng isang OFW dito sa Korea. Ngayon, i-share ko pala sa inyo yung sa loob ng pitong, pitong taon ko dito sa Korea, yung naipundar ko, yung nabili ko, tsaka ano pa kasi. Tsaka para na rin ma-inspired kayo dahil siyempre ang buhay hindi naman ganun kadali lahat, di ba? Hindi mo naman makukuha sa mabilisang paraan. Kailangan mong pagugulan ng panahon, oras. Wala naman ah, uh, parang instant coffee na 3 in 1 na kukuha ka lang ng may na tubig, iinumin mo na. Hindi naman ganoon yung hindi naman ganoon yung ano yung procedure sa pagtupad sa ating mga pangarap, talaga <laughs> procedure. So sana makatulong to kahit papano. Yung pinaka pinpoint ko dito eh wala namang magandang wala sa bansang pinuntahan mo na maganda o pangit Basta't kahit pangit yung bansang pinuntahan mo, basta't masipag ka, may dedication ka sa sarili mo, unang-una siyempre, may takot ka sa Panginoon at hindi ka nakakalimot sa Kanya. Basta't mag-stick ka lang sa pangarap mo para sa pamilya mo. Kasi yun naman ang number one kung ba tayo nag-abroad yung pamilya. Sila naman yung pinaka-importante, di ba? Aanin natin lahat ng pera natin kung pag-uwi natin, wala naman tayong uuwian. Kaya yun ang pinakamahalaga. Mahalin natin. Lahat naman tayo, walang perfecto, lahat tayo nagkakamali. Pero isa lang ako, isa lang ang sigurado ko. Na kahit kailan hindi magbabago. Kasi lahat ng bagay pangsamantala lang, wala nang pagsamantala lang, wala namang permanente. Ang permanente lang ang masasabi ko yun yung pagmamahal mo sa pamilya mo. Kahit mamatay ka na, daladala -dala mo pa rin sa huling hininga mo, yun yung pagmamahal mo sa pamilya mo. Pag minahal mo yung pamilya mo, alam ko naman lahat tayo mahal natin ang pamilya natin eh. Pero ang ibig ko sabihin dito yung priority mo sila, yun yung bawat galaw mo, bawat bawat decision mo sa buhay, lagi silang kasama. Sigurado makakaabot ka sa kung anong gusto mong abutin sa sa buhay mo. Ganon yung ginagawa ako. Sa trabaho ko kapag pagod na pagod ako, s'yempre normal lang yun, tao lang tayo. Na, minsan naaasar din tayo sa mga amo natin kung mag, pala, kung magutos ka mo, kung makatawag din ka mo, anak kanila. Kung sigawan ka. Ang iniisip ko na lang pag ganun, sa isip ko nilalagay ko, ang Panginoon, ang Panginoon Diyos, yun ang aking pinagsisilbihan. Para kahit papano gumahan yung loob ko. Sabi nga nila, kung ganun yung klase ng employer mo, just love your work but don't love your company. Kasi yun yung ano natin eh, source of income natin dito eh, sila nabubuhay sa ating sa trabaho. Kahit gaano kapangit man ang ating company, wala tayong magagawa basta't mahalin lang natin ang trabaho natin. Basta't sumasahod tayo ng tama so ngayon mga boss medyo ingat ingat muna tayo dahil sa COVID-19 nga medyo palala ng palala ang sitwasyon lalo na sa Pilipinas Sum sumunod muna tayo sa ating gobyerno mas makakabuti alam ko rin na mahirap ang kalagayan hindi lang sa Pilipinas kahit dito sa Korea kahit man, saan man sa mundo mahirap ang sitwasyon natin to pero isipin na lang natin hindi naman kumbaga kumbaga sa ano hindi naman hindi naman siguro ganun kasama yung hindi ko alam kung paano kung paano lumitaw yung virus na yun o baka may kasi sabi nila lahat ng nangyayari may dahilan eh siguro isang aral na rin sa atin yung mga tao na may mga pagkakamali tayo na nakaugalian na kailangan na natin baguhin kaya yun siguro yung gustong parating sa atin ng nasa taas para't magkais at magmahalan tayo at isipin at intindihin natin yung kapwa natin hindi naman puro sarili natin at nakakalimut na tayo sa kanila at nalilimutan rin natin yung meaning ng love sa bawat isa so sana makatulong tong video na to kahit papano kahit anong oras na rito lasing ko na sa susunod na video pala boss i, i ko pala, ipapakita ko sa inyo yung after ng winter dito yun yung umpisa nila ng pagtatanim. At papakita ko sa inyo yung mga puno. Kapag patapos na yung winter, yung mga puno dito talagang namumukadkad na yung mga bulaklak. Talagang makikita mo sila. Ngayon, tuyong-tuyo sila. Ipapakita ko lahat yan sa video sa susunod natin. Sa ngayon boss, papalam muna ako. Linalamig na ako rito. So, ingat and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Salamat po sa pagpananood. Kung palang bago ka sa channel ko, sana hindi naman siguro kalabisan. Paki-subscribe, ah, paki- yes, paki-subscribe. Pindot lang yung bell button sa baba. Malaking tulong yung para sa akin kahit na nabubuli. So, bye-bye. See you again.